Magandang araw muli mga kaibigan Welcome back dito sa aming backyard at sa aking youtube channel So andito tayo muli sa ating mga native chickens Ayan madumi yung paligid dahil katatapos lang ng ulan So madalas talaga tuwing gabi o kaya madaling araw E bumubuhos yung sobrang lakas ng ulan mga kaibigan Kaya no basang basa yung feeder yung waterer nila, ilinisan ko pa yan bago ko sila pakainin. So yung ginawa ko palang harang, ayan kung mapapansin nyo, basang basa dito sa labas, sa loob, hindi na naanggihan. So okay na okay na yung mga nesting basket natin, tuyo na. So hindi katulad nung nakaraan, italagang eh, talagang babad sa ulan yung mga yan. So isa pa rin yung itlog mga kaibigan, hindi pa nandagdagan. So salamat nga pala doon sa nagbigay ng advice doon sa ating video. So dapat pala mga kaibigan kapag maglalagay tayong nesting basket, hindi ka-level nung apunan natin. So for example yan, dapat mas mataas yung apunan para hindi pupuntahan to ng mga hens natin o kaya ng rooster. Dahil doon sila pupunta sa mas mataas na apunan. So dito kasi kaya hindi ko pa magawa yon dahil ko napapansin nyo, sira-sira na yung bubong. So ayusin kasi muna namin yan mga kaibigan. So papalitan namin yan and then expand namin yung bubong para mas maluwag yung masisilungan nila. So kaya pansamantala ganyan lang muna. Ginawan ko lang ng paraan para hindi lang sila mabasa totally. So kahit pa paano, naging maayos naman yung remedyong ginawa ko. Kasi medyo malaki-laking gagawin dito. Halos babaklasin lahat to mga kaibigan. Kaya naisip ko sa summer na lang palitan to para walang maging problema. Kahit bitawan natin yung mga manok, okay lang hindi sila mababasa. Kasi mahirap to pag ginawa at wala silang paglalagyan, so mababasa lang sila ng ulan. So hugasan ko muna yung feeder nila Ayan nababad sa tubig Tapos yung waterer Dumi din hugasan ko muna Bago ko sila pakainin at painumin Few moments later. Ayan mga kaibigan Nalinisan ko din yung feeder nila So ganyan talaga ngayon tag-ulan, tiyaga, tiyaga lang sa paglilinis ng mga pakainan. Hindi naman maganda yung bubong natin dito. Hindi e, talagang may tendency mabababad sa ulan yan at sa lupa. So ang pinapakain ko sa kanila mga kaibigan yung ating sari manok broiler starter. So hindi pa makapagpakain ng forage na may halong feeds kasi hindi kami makakuha ng mga scrap na gulay sa palengke. So mamaya pagkatapos nalang kumain niyan, kukuha na lang ako nung mulberry leaves natin at sabit ko diyan para yun yung maging forage nila. May bibili nga pala mga kaibigan ng isang native hen. So baka kukunin mamayang hapon. So update ko na lang kayo sa next vlog kapag nabawasan sila. So bale, apat na lang yung hen natin dyan dahil may mga bumibili at gustong magsimula ng pag-aalaga ng native chickens. So bago pala tayo kumuha ng mulberry leaves mga kaibigan, itong isang bramahin natin yung salmon splash. So nagka-salmonella siya So dahil ngayon tag-ulan, hindi natin maiwasan yung mga basang lupa katulad nyan. So natutukan nila yan and then may nakukuha silang mga bakterya dyan. Yung mga infectious bacteria at yung mga bad bacteria na nagdudulot ng sakit sa ating mga manok. So paano ko nalaman na salmonella? Ayun yung dumi niya mga kaibigan, basa tapos kulay puti. So ganyan siya kumain no oh, paunti-unti, mamaya na naman yan tutoka. Ang importante, naiinom niya yung Baxidil SE -SI natin. So kahapon lang siya nagkaganyan, napansin ko medyo tumamlay siya kumain, kaya binigyan ko na agad ng ating Baxidil SE. So mapula naman yung mukha niya mga kaibigan, hindi matamlay, hindi lang talaga siya magana kumain. So kaya lagi nyong obserbahan dahil ngayon tag-ulan, lalo na pag yung mga roofings natin o yung mga silungan ay hindi may mabasa. So agapan nyo lang lagi mga kaibigan para hindi lumala yung inyong problema. A few moments later. Yan mga kaibigan, nandito na ulit tayo sa ating mga native chickens. So naubos na nila yung feeds na binigay ko kanina. At nakakuha na rin ako ng dahon ng ating malberry. So ilalagay natin dito para may merienda yun sila. So titignan natin kung tutukain nila. Sabit lang natin. So ayan, tignan natin kung lalapitan nila mga kaibigan. Dahil ngayon ko lang ulit sila nilagyan ng malberry. Ayan tinutukan na nung hen natin. Kukuryus na sila. So maganda rin kasi yan na lalagay tayo ng mga forages para may fiber sila at gaya ng pag nasa wild sila o nasa range sila, yung mga damo yung pinaka-fiber nila sa kanilang katawan. Kaya kapag ganitong naka-enclosure sila o nakakulong kailangan magawa natin ng paraan para makakain pa rin sila ng porridge kahit papano. Lalo dito sa area namin mga kaibigan, hindi sila laging pwedeng nakabitaw dahil maraming mga tanim at magulo sila at pupuntahan nila yung mga heritage chickens natin. Ayan mga kaibigan, may bisita tayo si Sir Arben from Kabanggan. So kaibigan din natin sa pagbibreed ng manok. So bali kasi may kukunin siyang mga brama. Yan yung 2 weeks old natin. Tapos bibigyan din natin siya ng free para sulit yung biyahe niya dito. Shout out sir uh, kay Izzy. Uh, sa ano sa mga tropa diyan na uh, iba kay Sir Jewel na rin na uh, sir, balik naman ako sa iyo. Kasi team mo din. Kaya ka naman oh. Ayos na Ayan mga kaibigan, dahil hindi na tayo makapag-vlog sa labas dahil ang lakas na naman ng ulan. So dito na muna tayo sa ating mga sisiw. So nabawasan na nga ito dahil nabili ni Sir Arben yung mga Brahma at may free na Rhode Island Red Rooster na same age. So hanggang dito na muna yung video natin mga kaibigan. So sana gumanda na yung panahon para hindi kami mahirapan dito at hindi rin kayo mahirapan sa mga alaga nyong manok. Dahil ang hirap talaga kapag maulan, ang hirap magpakain, tapos nababasa sila. Sobrang daming hassle mga kaibigan. So lagi nyo lang i-observe yung inyong mga sisiw, yung inyong mga manok para once na may napansin kayong mali, tumamlay sila sa pagkain, nagkasipon sila, ay maagapan nyo kaagad. So, shout out naman tayo mga kaibigan. Shout out kay Sir John Bert Pasqua at sa kanyang anak, si Calix Devin from Lawag, Ilocos Norte. So, si Sir John Bert yung nagpa-reserve ng mga Brahma at Rhode Island Red mga kaibigan. So maraming salamat muli sa inyong panonood. Sana ay nalibang kayo at nakakuha kayo ng idea. So hanggang sa muli mga kaibigan and God bless us all.